Positively Believers, this is Dr. Gigi Disona from I Can Change Project. Maganda gabi sa atin lahat, sa lahat ng mga Believers natin. At doon sa first time tayo mapanood sa aking channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na yan, Doc Gigi Disona. And bago tayo magsimula, gusto ko na magpasalamat sa Balanga City Hall kanina na-invite tayo to discuss for the God Seminar. So sa lahat ng audience natin sa buong Balanga City, maraming salamat po sa opportunity na makapag-share sa ating LGBT community. Alright, so ngayong gabi, iba naman natin ang ating ang ating pag-uusapan. Ito naman ay, so tapos na tayo sa business, investment. Ito naman yung paano natin sisimulan ng ating pagyaman. So marami kasi nagtatanong na sa atin, kahit hindi sa akin, sa maraming questions tayo na-encounter, di ba? Yung tanong na, paano ba talaga yumaman? O paano ba magsimulang yumaman? So, ang topic natin ngayon, hindi siya paano yumaman, paano magsimulang yumaman. Okay? Paano mo simulan yung road mo papunta sa pagyaman. Okay? So, tatlong bagay lang po yun. So, ulitin natin kasi hindi pa naman tayo mayamang-mayaman So, papunta pa lang tayo doon. Di ba, Angel? Papunta pa lang tayo doon. So, ano ba yung sikreto kung paano ka magsimulang yumaman? Alright, so there are three things. Number one, develop a multiple stream of income. So, dapat marami kang mga sources of income. So, kung ikaw po ay empleyado, walang masama dyan. Pwede kang magsimulang yumaman. Pero, mag-develop ka ng mga side jobs, mga pwede mong gawin. So, kanina sa seminar namin, ang daming pwede maging side job. So, yung iba may mga online business, may pastry business kanina, di ba? May mga tutorial. Iba naman, may mga salon na pwedeng i-manage mo. So, marami kang pwedeng gawin na multiple sources of income. So, marami pong pwedeng pag-isipan kung ano pa yung pwede mong gawin na pagkakitaan. So, ang dapat mo lang gawin, maging mapagmasid, take advantage of the social media. Ang dami pong, makikita natin mga idea pag nabukas ka ng FB, ang dami mga ideas na nandoon. Tayo nga po, ang age natin ngayon, o yung genre natin ngayon is isa sa pinaka malaking opportunity o mayaman sa opportunity na tayo po ay magkaroon ng multiple streams of income. So, marami tayong pwedeng pagkuhanan ng income. Like in my case po, I'm a part-time principal. I do side jobs, so meron ako, I'm a speaker, meron akong YouTube channel, plus I have my e-products so na binibenta. So yan po yung ating multiple sources of income. Alright, second, so para magsimula kang yumaman, simulan mo na yung iyong negosyo. Magsimula ka ng maliit mong negosyo. Kung hindi ka employed ngayon, magsimula ka ng maliit na negosyo. So sa negosyo na yan, lalawig yan, at yan ang magdadala sa iyo ng mas maraming income. And ang pangatlo, use leverage. So ganito po. Kasi di ba minsan may mga ideas tayo, may mga gusto tayong gawin na we cannot do it. Minsan hindi tayo masyadong maalam sa mga technical aspect, technical skills. So we can use other people, skills. So pwede tayong, ang tawag po diyan, leverage. Yung minsan may idea ka lang, so pagawa mo sa ibang tao, you just pay them. So, yun po. Then, lalawak na po ang yung sources of income. Like in my case, I use leverage kasi may mga tao pong nagbebenta ng aking mga books. May mga tao nagpo-promote ng aking seminar. Then, may team ako na nag-edit ng aking video, nag-maintain ng aking website, something like that. So, let us use other people's skill para nun tayo po ay nakapag-isip ng ibang idea sa ating business o sa ating mga pinagkakakitaan. Kasi pag tayo pa yung nag-hands-on, gumawa niya, nag-do technical things, so mahirap na. So, hindi ka makakabuo makakaisip ng new programs o new plans for your business or for your, kung ano man po ang career na meron tayo. Alright, so these are the three things na pwede natin simulan, pwede natin gawin para magsimula na yung ating journey papunta sa pagyaman. Alright, so if you have other comments, suggestion, i-type mo lang sa baba. And please share this video do sa mga friend natin na nangailangan ng tulong o kaya gustong yumaman pero hindi alam kung ano ang gagawin. Alright, so thank you very much, Believers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!